Hello guys, so meron tayo ditong inaayos na soundbox. So yung brand niya is ito siya guys, Panaton. So yung problema nito guys, tinistingan ko siya kanina. Ano siya, tumutunog naman siya guys sa una. Pero pagdating sa mga 20 seconds, nagiging garalgal yung yung sounds niya. So parang may ibang sounds na tumutunog na matinis or garalgal siya guys, parang basag. So yun, so ito ang gagawin natin dito ngayon is bubuksan muna natin yan para malaman natin sa loob kung ano yung problema niya. So ito na guys yung yung front na pinaka preamp nya. So dito tayo muna mag-check kasi meron akong mga inayos noon na parang ganito din yung problema nya, na garalgal yung pag tumatagal. So yung ginagawa ko lang doon is pinapalitan ko itong itong mga IC na to para sa left and right na sound. So yun, so ito lang yung unang pinupuntahan ko dito sa may preamp at pinapalitan ko lang itong dalawang to. So yun, so yung number nga pala nito kung is 4558D. So yung IC nya is 4558D. So yun, para sa dalawang channel kasi ito, pinaka preamp kasi ito dito. So yun, so dito pinokontrol yung volume, yung treble, bass. So yun, so ang gagawin muna natin ngayon is tatanggalin natin tong dalawang to. Pagkatapos papalitan natin ng kaparehas din na value or kaparehas na number ng IC. So yan, so tatanggalin lang muna natin siya guys.
So ito na guys, natanggal ko na yung ano, yung IC. So yung number nito is 4558D. So hindi siya masyadong makita dito sa ano, sa video. So dalawa to guys, para sa left and right channel siya guys. So papalitan natin. So hanap lang ako guys ng ano, ng pamalit. So ito na guys, nakahanap na ako ng pamalit. So parehas yung number niya, 4558D. So yan, so ito yung papalit ko. Ito yung original niya dito guys. So ito lang guys yung ano, yung pinapalitan ko pag garal, nagkakaroon ng garalgal yung ano, yung sounds ng speaker. Yung para bang ano, parang matinis yung tunog niya, na parang umaagaw sa attention ng ano, ng sounds. Nahulog yung ano, yung ceramic. So balik natin yan mamaya. So yun na guys, tapos na natin siyang ikabit yung ano, yung mga IC. So next is i-assemble muna natin siya. Tapos ite-testing na natin siya guys kung okay na yung tunog niya, kung nawala na yung ano, yung garalgal. So yung ito pa lang ceramic is ikakabit ko pa siya nga pala.
So yun, nakabit ko na rin yung ano, yung ceramic na nahulog kanina. So i-assemble na natin siya para mai-testing. So titestingan natin siya kung hindi na siya maggaralgal. Audio input. Bluetooth mode. So yan guys, wala na siyang nagagaralgal na tunog. So okay na yung sounds niya. So yun na guys, okay na yung sounds niya. So isasara ko na siya guys ngayon para maikabit ko yung isa pang speaker nito kasi dalawa to guys.
guys, okay na. Ikakabit ko lang muna yung yung isang speaker pa niya. So yun na guys yung yung isang speaker. So ikinabit ko na siya sa likod. So ngayon testingan ulit natin. So yun na guys, okay na siya. So sana may natutunan kayo sa ginawa kong video. So dito na lang guys.